Sa seryeng ito ay ating pag-aaralan ang mga factors sa paggawa ng experimental design. Ang experimental design ay karaniwang ginagawa sa mga field researches. So ano yung mga dapat natin i-consider sa pag-layout ng field experiments? Tingnan muna natin ang mga terminologies. Dapat natin maintindihan ang mga terminolohiya na ginagamit sa paggawa ng experimental design. Una, yung treatment group. Ito mismo ang grupo ng mga ine-experiment natin para makita ang resulta sa takdang panahon na tayo gumagawa ng eksperimento. Ang control group ay ang basihan upang makita ang pagkakaiba doon sa grupo na ating ginagawang eksperimento. At halimbawa, kung ang ating eksperimento ay tungkol sa abono, itong control ay walang input na abono. Ang pinakamaliit na parte ng eksperimento natin, yung tinatawag na experimental unit. O sa field design, ito ay tinatawag natin plot, kung saan yung input ng experiment ay doon kinukuha ang datos o observations natin. Ito na yung tinatawag natin na technique o disenyo o pamamaraan sa paggawa ng field experiments. Ang pinaka-objective nito ay para mabawasan yung mga experimental errors. At isa nito ay ang blocking. Ito ay paraan ng pag-grupo-grupo ng mga parte ng ating ine-eksperimento para ito ay makabuo o halos magkakaparehas na grupo. Bakit tayo gumagawa ng experimental design sa field experiments? Ang pinakapangunahing dahilan ay para mabawasan ang mga experimental errors at magkaroon tayo ng validong datos o valid data. May mga pinanggagalingan kasi yung mga maling resulta o datos natin. Yung tinatawag natin na inherent variability na nandun na mismo sa paligid ng ating experimental plots. Yung maling pamamaraan din sa pagkondukta ng experiment ay nakaapekto sa resulta. Mga depektibong kagamitan o mga errors o mga technical na pagkakamali sa paglikom ng datos. Bago natin gawin ang disenyo ng eksperimento, ay dapat mauna yung tinatawag natin na research problem. Ang research problem ay yung sinisiyasat natin sa eksperimento. At bago gumawa ng hakbang, kailangan meron tayong research problem para sa ginagawa nating eksperimento o tinatawag natin na problem of the study. Mga basic na prinsipyo o principles sa experimental design ay ang mga sumusunod: randomization, replication, at local control. Ang randomization is ang proseso ng pagbibigay ng bawat treatment unit na bibigyan ng pagkakataon na mapili sa lugar kung saan tayo ay gumagawa ng eksperimento. So each subject is given a chance to receive the treatment by a random assignment and eliminate bias. So kailangan walang kinikilingan doon sa pagpili ng mga experimental units natin. Maraming paraan para magampanan natin yung tinatawag natin na
randomization or random allocation. Lottery method, paggamit ng table of random numbers. Pwede rin yung shuffling ng cards, paggamit ng dice. Pwede rin ang computer-generated selection o kaya kahit na ang toss coins. So, sa bawat allocation ay meron tayong pamamaraan upang magkaroon tayo na tinatawag na randomization process. Ito ang example ng randomization. Halimbawa, meron tayong experimental units na A, B, C, and D at ilalagay natin sa apat na subplots by lottery method. Ang randomization process natin ay magbibigay ng pagkakataon ng bawat isa ay mailagay natin doon sa kanilang experimental plots. So makita natin yung plot 1, 2, 3, and 4 ay hindi alphabetized yung ating mga experimental units. So the elements or treatments A, B, C, and D are assigned randomly to the plots. Maraming pamamaraan ng randomization, yung tinatawag natin simple randomization, unequal allocation randomization, stratified randomization, at block randomization. Ang simple randomization ay yung pag-assign ng unit or subject doon sa different treatment groups na ating ina-allocate. So, pwede tayong gumamit doon sa mga pamamaraan ng random allocation tulad ng random numbers, computer-generated random selection, lottery, choosing a coin, or similar practice that eliminates bias. Ang unequal allocation randomization, ito ay di karaniwang ginagamit, subalit yung random assignment of subjects are allocated into disproportionate size groups. Ang layered randomization, tinatawag natin na strata, tinatawag natin stratified randomization. So, meron tayong mga layers o strata na ina-assign natin yung mga treatment groups. Halimbawa, stratification ng paaralan by region, by province, by town sa isang bansa, halimbawa. So kung halimbawa merong 12 regions, so randomly pipili tayo ng 7 regions will be randomly selected, and out of the 7 regions kukuha tayo ng 6 provinces bawat region. Halimbawa, 3 yung napili natin randomly, at sa 3 probinsya o provinces na napili, kukuha tayo ng 5 bayan randomly selected bawat province, at sa bawat bayan ay pipili tayo halimbawa ng 8 paaralan randomly selected also. Yung bawat school ay tinatawag natin na treatment unit. Kung maliliit na small size or small size experiments, ang bawat subject ay treatment unit or treatment groups na inilalagay natin sa small blocks or subplots ay tinatawag natin na block randomization. So ito yung example natin. Merong 5 treatments including control, at meron tayong 5 treatments din na inilagay natin dito sa blocks. So they're assigned there at random. Replications mean the number of times that the same setup of the treatments are repeated. So ito yung illustration ng 5 treatments at 3 replicates. Ang local control ay pamamaraan para mapataas yung efficacy o efficiency ng outcome ng experiment.
Ito ay pamamaraan upang mabawasan yung inherent variability, mga uncontrolled variables by blocking replication, more samples, paggamit ng mga high precision instruments, at uniform administration ng management protocols to minimize bias. Halimbawa, ito yung example ng local control. Yung ating experimental factor na pest control. Halimbawa, doon sa ating tanim. So, nangangailangan niya ng water application, amount of fertilizer, yung planting distance, pag-aalis ng damo, at hindi kasama sa pag-aaral, then yung mga factors na yun dapat administer natin uniformly doon sa experimental process. Kung pag-aaralan naman natin yung epekto ng foliar spray, at yun ang ating experimental unit, dapat yung ibang factors like variety, planting density, irrigation, pest and disease control must be administered uniformly doon sa lahat ng treatments. Tingnan natin itong isang example. In an experiment about nitrogen fertilization on the growth and yield response of maize, mayroong nitrogen application na 3 at 4 na replications. And the treatments are randomized to the field area kung saan tayo gagawa ng eksperimento. Halimbawa, yung treatments ay 0 application ng nitrogen. Treatment 1 is 100 kilograms nitrogen per hectare. Treatment 2, 200 kilograms nitrogen per hectare. At treatment 3 ay 300 kilograms nitrogen per hectare. So ito ay i-assign natin doon sa growing area or plots randomly at i-duplicate natin ito ng 4 times. So, ang itsura ng blocking and randomization ay ganito sa ating diagram. So, yung replicates ay 4. Block 1, 2, 3, and 4 ay nagsasilbing mga replicates. At yung mga treatment, ina-assign natin doon sa partition ng blocks. So, makita natin na yung isang subplot na pinapakita sa diagram, yung tinatawag natin na treatment unit. Ang design na ito ay tinatawag na RCBD or Randomized Complete Block Design. Ang pinaka-common types of experimental designs in the field ay CRD, RCBD, LSD, strip plot design, at factorial experiments. Samantala sa social sciences, education, o medical halimbawa, gumagamit tayo ng iba-ibang designs. Halimbawa, action research design, case study, causal design, cohort design, cross-sectional, descriptive, experimental also, exploratory, historical, longitudinal, observational, philosophical, at saka sequential design. Ang pinakasimple na ginagamit natin sa field research ay yung tinatawag natin na Completely Randomized Design o CRD. Ito ay ginagamit when the conditions are uniform at para sa maliitang number ng treatments. At kung mahirap i-implement o gawin yung experiments sa field, sapagkat ito ay maaaring gamitin sa mga controlled conditions
or laboratory conditions. Halimbawa, what is the effect of biopriming on the germination index of sorghum seeds under growth condition? Ang biopriming ay yung pagbababad ng binhi sa tubig, halimbawa ng sorghum, na isa-subject natin sa growth condition. So, ang gagamitin natin dito ay CRD design. So, kung meron tayong 4 na treatments at 3 replication, so kailangan natin ng 12 uniform treatment plots. And each experimental unit, A, B, C, D, will be randomly assigned to the experimental setup o yung tinatawag natin na experimental plots. Ang sunod na pinaka-common na ginagamit sa design ay tinatawag natin na RCBD o Randomized Complete Block Design. Ito ay ginagamit natin sa field experiments. Ang replication ay yun na mismo na tinatawag natin na blocks or blocking. Ang treatments ay ina-assign natin randomly in its block at ito ay applicable kung ang gradient factor is unidirectional. Halimbawa, yung soil fertility gradient ay unidirectional. So, ito yung sample. Halimbawa, meron tayong treatments A, B, C, D. Yung treatment A ay control at meron tayong input 1, 2, 3. So, itong 4 na treatments ay i-assign natin randomly in the experimental plots ng bawat block. So, block 1, 2, 3, and 4. At ang direction ng soil fertility gradient dun sa ating example from low soil fertility level to high soil fertility level. So, mayroong representative yung block 1 dun sa mababang fertility gradient, block 2, block 4. So, yung potential error ng differential soil fertility characteristics ng lupa ay mababawasan yung tinatawag natin na striated effect o yung experimental error. Ang isang design naman ay tinatawag natin na LSD o Latin Square Design. Ito ay isang experimental design na ginagamit natin kung ang gradient o variations ay two-directional. So makita natin sa diagram, mayroong vertical at saka horizontal direction yung gradient ng area for the experiment. In using Latin Square Design, ang number of treatments ay yun din ang number ng replicates. So, kung meron kang 3 treatments, meron kang 9 na total. Kung 4 ang treatments, meron kang 16. Kung 5, meron kang 25 squares. So, as the number of squares increases, most likely, the experimental error may also increase. Ito ay mga common sizes, 4x4, 5x5, 6x6, and so on, hanggang 8x8. Kasi ang LSD is a sort of quasi-factorial experimental design. At saka ang randomization nito, nakadepende sa number or size of the design. So, halimbawa, itong sample natin, 4x4 design, this implies that there are 4 treatments and therefore 4 replicates. So, the total will be 16. So, ano mga steps? Randomize all columns,
containing the treatments except the first one, and then randomize all rows except the first one. Ang modified design, tinatawag natin na strip plot design. Ito ay may mataas na precision sa interaction effects. Ang paraan nito, isang replicate or block ay divided into horizontal and vertical strips.